Kasama natin ngayon si Maria Salve Jean Barroso. Magandang hapon po, ate. Magandang hapon po. Kumusta po kayo ngayon? Okay naman po. Opo, yung kalagayan po ng nanay nyo at ito pong tiyahin nyo, kumusta naman po? Okay naman po sila. Yung mother ko po ay may Alzheimer, depression, saka stroke. Yung tita ko po is may mental illness, saka stroke. Okay. Stroke, sakit, medyo okay pa pero mental illness yung sa tiyahin mo. Opo. So napakahirap. Opo. 'Di ba? So, yung pagbabalanse ng trabaho, pag-aasikaso, tapos yung pasensyang ibinibigay mo sa tiyahin mo. Opo. Opo. Paano mo nakakaya yan, te? Actually, ako lang po sa bahay. Tapos yung dalawa ko pong baby na 3 years old, saka 2 years old. Ang ginagawa ko po para maasikaso ko, una, yung tita ko po muna, ibubuhat ko po siya, papakainin, tapos ipapa-CR, papalitan ng diaper sa CR, papaliguan. Sunod po yung mama ko po. Tapos meron ka pang anak na inaasikaso. Opo, 2 baby po. Opo. Paano yung time management? Paano mo yun kinakaya? Maaga po ako nagigising para pakainin po yung 2 matanda. After po nun, paggising na po yung 2 kong anak, sila naman po yung aasikasuhin ko. Habang po kumakain ng 2 bata, dun na po ako nag-aasikaso maglaba or magluto po ng kanin. Mag-isa mong kinakaya ka. Bakit? Meron, Opo. asan yung mga kapatid mo? Wala po akong kapatid. Tapos, Mag-isa ka lang. opo, ano po, yung tita ko po kasi, doon po talaga nakatira sa amin. Iniwan na po siya doon sa amin. Kaya po, parang hindi na nila kayang alagaan. Kinare off po doon sa amin. Si Ito ma'am, bang tita mo, may mga anak din? wala po. Matandang dalaga po ito. Matandang dalaga. So, ganun yung sitwasyon mo. Opo. Buti itong tiyahin mo hindi naman harmful. Dati po talaga nang okay pa po si mama at pinapagamot namin. Dati po talaga gusto namin siya dalhin sa institution, kaya lang ayaw po ng mga kapatid. Ngayon po, nang umuwi kami, medyo okay na po siya. Dati po kasi nagwawala siya, hysterical. Ngayon po, okay na po kasi na-stroke po siya, kaya bedridden po yung tita ko. Ayun. So, nung na-stroke siya, nakahiga na lang siya. Opo, tapos binubuhat na lang po kung magsi-CR, pero nagda-diaper na po silang 2. Okay. So, sila ba ay napatingnan din sa doktor? Opo, pinapatingnan po namin sa doktor. Regular po ba? Hindi po kasi may kulang po kami ngayon sa financial. May pinagdadaanan po kami. Okay. Kulang sa pinansyal. Paano? Saan kayo kumukuha ng pang-araw-araw? Actually po, nawalan po ako ng trabaho kasi yung asawa ko po, iniwan po kami. Matagal na po. Tapos, So, yung asawa mo Opo. din, pinagdaanan mo din yung problema sa asawa? Opo. Tapos 1 taon mahigit na po kami walang kuryente. Kasi po, yung laptop ko po, nagtatrabaho po ako sa bahay, nag-online. Binenta po yung mga gamit namin. Kaya Sino yung nagbenta? yung asawa ko po, kaya nawalan po ako ng hanap buhay. Wala din po kaming Pero kuryente. wish itong asawa mo, no? Sobra. Yun na nga lang yung panghanap buhay nyo, Nawala binenta pa, at siya lang yung nanginabang. Opo, kasi nagsusugal po siya sa online. Okay, tapos wala na kayong komunikasyon ni Mister? Ngayon po wala. Walang sustento yung mga anak ko. Ilang buwan na. Nangangako lang po sila. Kahit yung benan ko, wala po silang pinapadala sa anak ko. Taga saan ba itong Mister mo? Taga Tabaco din po. Pero nasa Manila na po siya. Hindi po siya nagko-contact sa amin. Meron ng ibang asawa, kinakasama? Sabi niya po, ng last chat niya, meron na daw po siya doon. Tapos wala pong inaano sa mga anak ko. Okay, so paano yung pang-araw-araw yung pangangailangan? Pag minsan po, pag nakakakuha po kami ng assistance para kay mama, hinahati-hati po namin sa pagkain, sa diaper, sa gamot. Yun po. Okay. Iba-budget na lang po kung ano. Nung si mama mo ay malakas pa, may trabaho, ano yung Si mama po, dating nurse. Tapos po, siya po talaga yung breadwinner. Siya ang tumutulong sa amin noon. Kaya lang po, nang nagkasakit na si mama, lalo yung Alzheimer, sobrang magastos po. Tapos, akala namin, may mental illness na din si mama. Dinala namin siya sa Naga, sa mental rehabilitation, pinagamot. Pero po, ano po dun sa diagnosis na Alzheimer daw po talaga yung sakit ni mama. Kasi nag-hysterical po yung mama ko after pandemic. Yun daw po, na-depress lang daw po kasi kulang daw
daw po sa pagkain. Kasi nasa Manila po kami dati. Umuwi po kami ng emergency na po si mama. Okay, so nagugutuman. Opo, si nagugutom ma'am. po si So ma'am. nabanggit mo dating nurse. So meaning to say, merong pensyon. Opo, pero maliit lang po. Opo. So pinagkakasya nyo na lang yung Opo, maliit kasi na pensyon. nakapag-loan din po siya dati sa pension. Gawa ng nagpagamot po kami sa kanya. Hindi pa po tapos. Okay. So, paano nyo pinagkakasya etong maliit na halaga ng pensyon, yung sabi mong, Yung social pension po, Oo. meron sila. Yun po, kung makareceive na po kami ng social pension, ibibili na po namin ng diaper ng 2 matanda, bibili po ng bigas, tapos yung gatas po ng mga anak ko, vitamins. Kung ano lang po yung maibabudget, aabutin ng pera, yun lang po. dumating na ba sa punto ng parang gusto mo nang sumigaw, gusto mo nang umayaw sa sitwasyon ninyo? Oh, actually, opo. May times nga po na parang gusto ko nang umalis kasi isipin mo po, 1 year and 3 months, wala po kaming kuryente. Hindi ako makapagtrabaho. Online po kasi dati yung trabaho ko. Ngayon, hirap na hirap po kami. Kahit po yun sa tubig namin, kung ano po nakukuha namin assistance, minsan ibabayad muna namin sa tubig kaysa po mawalan po kami ng tubig. Mhm. Dumating din sa punto na parang pagod na pagod ka na. Opo. Pag nangyayari po yan, nagdadasal lang po ako kasi yun lang talaga. Okay. Mag-isa mong inaalagaan yung magulang mo, yung tiyahin mo. Mag-isa mo rin pinapalaki yung mga anak mo. So, napakatindi ng hirap ng buhay at sitwasyon meron ka ngayon. Opo. Pero, mag-isa mo rin nilalabanan at lakas ng loob. Opo. Opo. So, eto, nabanggit mo yung hirap ng buhay, pangangailangan, at siyempre yung sitwasyon ninyo ngayon. Andito ngayon si Miss Jody, kasama natin ang Program on Health ng Department of Social Welfare and Development at ng Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patient Program ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss Jody. Magandang hapon po, Ma'am Remy and Ma'am Salve. Apo, Miss Judy, tayong dalawa ay parehas nanay. Yes po. Pero maswerte tayo dahil hindi natin pinagdadaanan itong pinagdadaanan ng ating bisita ngayon. So, ano yung mensahe mo, Miss Judy, at ano yung tulong na maaari mong maibigay sa tulong din ng Ako Bicol Party List? Opo, yun ma'am, galing po kay Congressman Saldi ulit. Yung mga medical assistance na kailangan mo, ma'am, pwede natin pag-usapan, ipapacheck natin yung magulang mo, pati yung tiyahin mo. Kung kayang maipasok siya sa MAIP o kaya sa DSWD, i-check po natin kung ano yung mga resetang gamot or laboratory request na ibibigay ng doktor. Ngayon din po, sana po yung ibibigay na regalo ni Congressman Zaldico at Congressman Jill Bungalon, panigurado ma'am, matutuwa kayo at saka malaking tulong din po ito. Maraming salamat po. Ayun ay, dahil nabanggit nyo po ng matagal ng panahon, nung napatingnan nyo po sila sa doktor, so sa tulong po ng maifip ng Ako Bicol Party List ay mapapatingnan po natin muli sila sa doktor. Ano po? Opo. Apo. At yung ipinangako or binanggit na tulong mula naman kay Congressman Saldi at Congressman Jill, eto po nanay, matatanggap nyo po ngayon, ora mismo. Maraming salamat po. Ayan. So, kompleto po yan para kay nanay, sa iyo pong nanay, sa mga anak po ninyo at sa tiyahin po ninyo. Maraming salamat po, ma'am. At syempre, dahil hirap po kayo sa pang-araw-araw din na pangangailangan, may nabanggit din po kayong pangangailangan sa tubig at kuryente, tanggapin nyo din po itong financial assistance, makakatulong po yan, mabawasan ang inyo pong problema. Maraming salamat po sa tulong ninyo, ma'am. Kumusta yung pakiramdam nyo, ate? Medyo magaan po. Kasi sabi ko nga, baka ito na din yung way ni Lord para matulungan kami. Kasi marami din pong minsan kasi nahihiya ako pag may umaabot sa amin ng pagkain ng 2 bata. Gawa ng wala ng padala yung asawa ko. Apo. So, ang pagtanggap po ng tulong sa ibang tao ay bigay po yan. So, wag po kayong mahihiya. Maraming salamat po. Apo. Mas nakakahiya po yung nagdanakaw. 'Di ba, ate? So, at least, pagbigay, tanggapin po at magpasalamat. Opo. Biyaya po yan mula sa pong may kapal. Maraming salamat Apo. po. So, maraming salamat din po, ate. At manatili po sana po kayong malakas para po sa inyong nanay, tiyahin at mga anak. Maraming salamat po.
Salamat, Miss Jody. Buena naman obra ang program on health ng Maipip ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat, Miss Jody. At syempre, baka may mensahe ka kay Congressman Saldi at kay Congressman Jill ng Ako Bicol Party List. Gusto ko po sana magpasalamat kay Congressman Jill at Congressman Saldi sa tulong niyo po. Malaking bagay na po ito sa amin, sa tita ko, sa mama ko, sa mga anak ko. Maraming salamat po.